Mahigit 700 milyong pisong halaga ng danyo sa agrikultura, livestock at infrastruktura sa Pangasinan na itala bunsod sa nagdaang kalamidad. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Pumalo pa sa mahigit 700 milyong piso ang halaga ng iniwang pinsala ng mga nagdaang bagyo at habagat sa lalawigan ng Pangasinan. Sa datos ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, as of July 30, 2025, nasa 448,462,801.10 pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura, habang umabot din sa 3,646,300 pesos ang danyo sa livestock. Naitala rin ang nasa 481 million pesos na halaga ng pinsala sa infrastruktura. Umabot sa 394,973 na mga pamilya sa lalawigan ang naitalang naapektuhan ng nagdaang kalamidad. Nagpapatuloy ngayon ang ipinapaabot na tulong ng pamahalang palalawigan sa mga nasalanta sa pamamagitan ng isinasagawang mga assessment at analysis upang matukoy ang kailangang tulong ng mga Pangasinense. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM News. IFM News. IFM.